Ayun guys, narito na ang ating napakasarap na at napakasimpleng Masikoy. Ngayon, syempre, titikman na natin siya. Hey guys! Welcome to MasterChe! Today, another exciting dessert ang ating gagawin. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Ngayon guys, magluluto tayo na Masikoy. Ayan, mamaya explain ko sa inyo kung ano yon. So, meron muna tayo dito nga glutinous rice flour. So, talagyan lang natin ng water at bibilugin natin. Yan, ngayon pwede na nating bilugin. Bibilugin lang natin siya ng paganyan at paplate natin ng ganyan. Ayan, ngayon guys, nabilog na natin ang ating glutinous rice. Set aside lang muna natin siya at isasangag natin ang ating sesame seed. Hintayin natin siya hanggang maging brown. Ayan, brown na ang ating sesame seed. Ilalagay lang natin siya sa ating grinder. Bago natin i-grind ang ating sesame seed, maglalagay muna tayo ng coconut milk sa ating pan. Yan, dito natin lulutuin ang ating glutinous rice. Lalagyan na din natin ng muscovado sugar. Yan, hihintayin lang natin na mag-boil. So, i-grind natin ang ating sesame seed. Ayan, ngayon pwede na nating ilagay ang ating palitaw. Yan, hihintayin lang natin lumutang ang ating palitaw. Yan. Lalagay tayo ng konting sesame seed na gin-grind natin. Ayan, ngayon guys, okay na ang ating Masikoy. Tayo ay mag-plate na. Ayan guys, narito na ang ating napakasarap na at napakasimpleng Masikoy.
Ngayon, syempre, titikman na natin siya. At syempre, masarap tumikim pag meron kang kasama. So, meron tayong special guest today. My sister-in-law from New Jersey, Ate Tess the Bid. Yan. Taran! Welcome to SweetMasterChe. Oh, thank you for having me here. Yan. O ngayon, titikman mo na ang ating Masikoy. Ito ay Pangasinan delicacy. Oh, Yan. Kaya tinry ko, very- merong isang friend na taga Pangasinan. Sabi niya, try ko daw gawin. O yan, syempre, ikaw muna unang titikim. Very Pinoy. Yan. Nilagyan ko lang siya ng sago and langka. Pero kahit wala naman daw, pwede siya. Yan. Kaya tikman na natin. Excited ako kasi mahilig din ako Bango. sa, di ba? Ang bango siya. Dahil sa coconut milk. Wala. Kasi hindi ko yan masyadong tinamisan Wala nito sa Jersey. para marami tayong makain. Tikman natin. Ano? Talagang delicacy. Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan. Di ba? Para lang ano siya, Mo yung maiba naman siya sa ginagawa nating palitaw, di ba, na mahinyog. Ito, meron lang siyang Gansahan mo yung sarap. Sesame. First time ko din gumawa nito. Sarap. Pwede ba ako Pa, magbaon nito? ang dali pa. Pwede ba ako magbaon nito? Pwede, ang sarap. Bagay siya sa kape at saka sa Tama. tsaa, di ba? Sarap. Saka hindi ko naman siya masyadong tinamisan, di ba? Yung mga Perfect. hindi masyadong mahilig sa matamis. Tsaka kung sino yung gustong sago, ako gusto ko sago. Ang sarap. Sayang sana si Kuya Dong isama natin. Di ba? Di ba ang sarap? Simple lang. Perfect. Tapos pala ate, baka meron ka gustong batiin. Okay. Yan, sa New Jersey or kung saan man. Sige, magbumati ka muna habang kumakain Of ako. course, nabati ko yung si Jana and BJ na doon. hello, Jana and nanonood. BJ. And of course, si Ian and si Megan. Binabati ko sila. Hi, Ian and Megan. Of course, everybody, Kumiya Clan, kamusta kayo? Nandito po ako. Sa lahat, nakamag-anak ko. Si Jem. At ang aking apo, my one and only grandson, si Illusion. Of course, si Lester and si Chan. Hello sa inyong lahat. Sarap! Yan. Sana guys, nag-enjoy kayo sa ating recipe for today. And please, don't forget to like and subscribe. And click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. Bye!